Hi guys, good morning. Pine-check namin yung video. Pakitanggal yung sound niya. Good morning guys, welcome again to our channel. Nandito tayo today. Okay na mata ko, hindi na mapula. Ay, salamat Lord God. At ang ganda ng umaga natin dahil si Gian ang nagluto guys. Yun lang, nandun lahat ang ingredients. Kita nyo, punong-puno ang kitchen. Tapos, wow! Ito ang niluto niyang fried rice. Super! Akala ko, kakain lang akong bread. Bread and coffee kako. Aba, sinorpresa kami ng ganyan guys. Ang sarap naman. Grabe. Thank you balang. Ang bait mo balang. Thank you so much. Ito ang lunch natin guys. Super sarap. Okay, comment down below kung gusto nyo ang recipe nito. Yung pinangat ko na superb talaga. Sarap nito. Yung saminan, yung makintab na very fresh fish. Ayan, meron siyang vinegar. Vinegar ang pinangtubig ko dito. Walang tubig yan. And then, I put a little butter. Tapos, kasi yung butter, guys, magpawala ng kanyang lansa. And then, I put a lot of ginger sa ilalim. Binanigan ko yan ng ginger, onion, tomato. And then, ayan, sarap niyan. Then, black pepper, salt and pepper. And it's good. Wow, sarap. At dito, ay naluluto na rin yung kanin. And here, I have here breast. Chicken breast. Chicken breast at ito ay luluto ko iluluto ko to siya sa butter and then place a little cooking wine tapos salt and pepper, ganun lang. Hindi flour coated siya, idampi ko lang siya sa flour and then ganun guys, iluto ko siya sa butter with a little EVOO, extra virgin olive oil. And then, yun. Tapos lagyan ko, pag nag-brown na siya, lagyan ko siya ng cooking wine. And then, salt and pepper. Yan lang. Ayan. Hindi ko na kasi makunan ng video, guys. Next time. Anyway, I have a lot of recipes here in my channel. I-check nyo lang sa playlist ko na Rich Cheats Recipes. Nandyan yan. Nandito itong chicken na ito na niluluto ko. Anyway guys, nakalimutan ko. Ang pangalan nun pag sinearch is chicken a la Fiorentina. Yes. Ilabas natin yung laman niya. Tapos ngayon ay naghanda na ako dito ng yung flour. Lagyan ko na antimano ng salt. Tapos lagyan ko ng black pepper. Haluin kong ganon. Tapos doon ko i-dampi yung mga slices ng chicken. Ito na guys, naluto na siya. May parsley. Nilagyan ko siya ng konting white wine. Ang bango. So it's here na, finally, on the table. Anong lasa? What can you say? Sarap. This is the chicken Fiorentin. Mas masarap ng kain nila guys. Grabe na. Matabang bite. How is it? Sarap, kami. Sarap. Okay, let's eat. Ito naman ay nagpupuraw-puraw pa. Look at that. Ayan na, chicken Fiorentin. Let's eat, Marco. Okay guys, guntingin natin itong mga pangit na. Ayan yung Monstera Albo natin guys. Tingnan mo naman yan. Napabayaan. Ito naman yung Tiger Albo natin. Ang liit naman ng dahon. Pero guwapa siya. Wow. Ang ingay natin dito guys ha. May mga sound na di ka nais. Okay. At nakalbo ito guys Kaya inilipat ko sila dito. Dahil kinakalbo sila doon sa balcony. Ngayon dito ko sila nilagay sa loob. Pati ito si Monstera Thai Constellation. Tingnan mo naman yan. Ito naman ay tira-tira ng Bagyong Odette. Si Bagyong Odette, sinabunutan yan. Nabungi na. Ayan, nakita nyo naman, nagkabungi-bungi na ang kanyang dahon, guys. See?
Ang gaganda pa naman ng mga tanim na ito. Ito naman nagkaroon siya ng rust. Ganyan, no? Gugupitin ko to para hindi na maghawa siguro. Kasi bakit ganyan? Tapos may bago siyang dahon dito, oh. Oh, mayroon siyang bago. Ang gaganda pa naman. Katulad dito, guys. Ipinasok ko na. Ito yung Humalomena tricolor natin. Tingnan mo naman ang bakas ng mga color niyan. Ang gaganda ng leaves nito. Eh, ang nangyari, natilamsikan lang ng ulan, ayaw pala niya. Oh, see? At dito naman sa staircase, dito ko nilagay yung ano. Maingay kayo! Yung mga ganyan, yung mga umagapang na mga tanim. Yan, diba? Ang ganda. Tapos dito, dito ko rin nilagay itong iba. Meron din isang monstera dito. Alisin ko rin to. Dahil nabungi. At saka ito, binungi rin ni Odette yan. Ito ang perfect yung bago. At saka ito, nag-brown. Gupitin din natin yan. At ang gaganda nila. Kaya lang, yun lang. Nabagyo ni Odette. Yung Odette na yan. Kaya may ingay. Nandito yung mga iba pa natin. Huwag makulit. Okay, ayan. Yan guys. May aso. At ito, ay alisin ko. Ay, hindi ko pwedeng alisin guys. Tingnan mo naman yan. Sisibol ang bago. Nakita mo yan? Ito. No. Hayaan lang natin. Ito na lang ang tanggalin natin. Kasi ito buntis, oh. Ayan, buntis siya, oh. Kaya, huwag mong katin. Ito lang. Ala, ang tigas ko eh. See? Natanggal na. At ito naman, tanggalin din natin. Dahil wala na dahon. Kasi guys, pagka hindi na tinanggal yan, agawin yung sustansya. Kaya, tanggalin din ito. Alo, tigos. Ayun, natanggal na. Mag-ingat lang dahil minsan ay buntis. Katulad yan, oh. Lumabas na yung bago niyang dahon. Ito, tanggalin ko rin. Kasi pangit. Ayan. Oh, natanggal na lahat ang pangit. Ay, nako. Dinagalan mo siyang malumela. At ito naman, tingnan natin kung buntis. Buntis nga. Yan ay kuha. Dahil buntis dito. Alisin ito. Dahil nabungi. Ang pangit eh. Oh. Alis na. Goodbye. Goodbye na siya. Pero may natira pang magaganda. Ayan, oh. Ayan. Unti-unti sila makarecover. At ito namang si ano natin yung blue oil fern. Ayan. Meron pa yung iba doon sa baba. Ayun. Yun lang. Yun lang. Okay na. Anong ginagawa nito? Tingnan nyo naman yun. Naglalaro guys. Naglalaro guys, oh. Oh my God, naglalaro, oh. Oh. Let's go na. I will take a bath na kasi nag-gardening ako. Ang pawis ko. Pero hindi, dahil pupunasan ko pa pala yung mga leaves nito. Alam nyo ang pinamumunas ko? Joy Ultra with a little of water. Little amount of water. At yun ang nilalagay sa sponge. And then, ipunas ko dyan sa mga leaves. Para hindi siya lapitan ng mga insects. Okay? Ito na yung tinanggal ko guys. Nakita mo? Ayan, daming dahon na monstera. Monstera albo. Thai constellation. Ayan yung mga dahon na yan. Ito, monstera albo. Ito. Ayan, tinanggal ko. Bye-bye. Babay niya talaga ito. Ang linis na. Wala na yung punit-punit, diba? Di mas maganda na. Tapos madagdagan ng mga dahon ng mga yan. Beautiful lang tignan. Ito lang. Hindi ko natanggal kasi yun nga. Buntis. Buntis siya. Nabubuntis pala ang tanim. Sa akin lang yun. Si Monstera Thai. Anong pangalan nito? Tiger Elbow. Yan. Tinanggal mo yung ibang dahon doon,
Oo, see that? Monstera ka. Tandaan mo ako sa buntot, ha? Sige. Bakit tayo bumaba? Alam. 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 Sa buntot ka. Alam mo, mukha mo. Oh. Alam. Ano, oh. Sure na. Alam. Ba? Alam. Alam. Ano yung buntot niya? Tignan mo. Oy. Yung kasama mo, bumaba na. Ba't nandito ka sa taas? Alam ka. Ha? Oh. Bumaba na yung kasama mo. Oh. Natakot ikaw. Dito ka pa. Oh. Hindi ka natatakot? Ha? Uy, butan. Mabait yan. Tingnan mo naman ang buntot. Happy siya, oh. Happy siya. Dinadaan mo ako sa tingin, ha? Nagpatantalizing eyes. Oh, Oh my God. Sabihin mo, bye-bye. See you on the next video. Sabihin mo, bye-bye, guys. Nakul, just look at the cam. Bye-bye, guys. See you on the next video. Thank you. Thank you for watching. Thank you for your support. God bless you all. Be safe. Okay, bye-bye, guys. Thank you so much. Love you guys.